ang ikadahon ako wala na bro is say mga ups and downs nimo while abroad ka. Say mga nakita nimo nga mga negative o positive. Negative is wala kahit sa sawa. Kahit sawa. Wala siya. Wala kahit sa sawa. Hello. So maayong adlaw sa tanan. So karong adlaw og kani nga video kay nara sad tay interviewon nga mga higala, mga Pinoy, mga Bisaya. So kay naaman ni mga bisita karon nga maabot diri is automatic gyud na nga kita preparan sila ba. So karon kay bisag bugnaw diri karon, gusto sa akong palibot is i-try na mo nga magluto mi og lechon nga pork belly. So this video is sponsored by Bananas and Dreams. So bago rin siya nga shop nga na mahimutang diha sa Wilson Street, Lahog, Cebu City. So naa nato diri mapalit ang pinakalamian o pinaka the best ka banana cake diha sa Cebu. So kung interested mo about sa ilang mga produkto like pasta, rice meals, coffee o kanang tukar-tukar, at the same time kay pet friendly po ni siya. So mo ni siya shop na pwede niyo madain yung mga pet nya, mo dine in mo dito or mag-chill lang nya. Again, nag-introduce sila live music. So, kung interested mo og mga tukar-tukar po, bisitaan ninyo ang Bananas and Dreams. Nya gamitan ninyo ang code nga Latagaw sa Amerika para maka-avail mo sa discount. Di na ta magdugay pa, ato nang sugdan ang ato ang pag-lechon. Stay tuned sa mga interviews unya. Good tag asal guys, bahalag bugnaw kay, bahalag snow ba, basta mag-cravings gay ka og lechon, bahalag ko ano, bahaton gini mo tanan niya. Sa ta sa bisita ba, atong pakaon munggos na gani, bisita ba. So ato silang lutuan lechon tanawan ang palibot puro snow. Bahalag snow basta na lechon. A few moments later. So ang ato ang unang interview karon mga higala kay si Mother. Mother, unsa pangalan nato? Just call me Nati for short. Nati. Taga-asa ka Mother sa Cebu? I'm from Davao, particularly Indigo City. Originally from Davao then okay. So dili ka taga Cebu? Dili, oy. Taga Butang Davao, itotyo de taga Davao de. Shout out sa mga taga Davao diha. shout out kaniya sa akong mga kaparintihan, akong mga friends. Haros pa na, sikat na yung inyong friend, si Noti. Bila Mother, nara ko tulong ka pangutana ni Mother. Una mga ko pangutana is, ngano ni decide ka nga mo larga sa Amerika? Unsay motivation nimo nga mo larga sa Tungod Amerika? kay giplano na gyud ni sa akong anak nga panhion ko kay tungod nawala na nga akong mister to seek for a greener pasture siguro. Nice. So far Mother, unsa man ang imuhang experience diri sa Amerika? Hayahay ba nga naa ka diri sa Amerika? Unsay mga trade-offs, unsay mga advantages, In terms of sa kanang panginabuhi, hayahay diri ang compare sa Philippines. Kabalon man ka sa Pilipinas nga kuan. Kay diri bisag tigulang na ta, like me nga bisag tigulang na ko nakatrabaho gihapon ko bisag part-time lang at least natay income kada. Walay discrimination diri sa age. Basta kaya pa nimo mo trabaho, earn jud ka diri, di ba? Unya diri sad Mother kay dili pa sabot nga naa ka sa gawas kana. Hayahay. Di ba? Dili basig nagtuo sila nga hayahay ta diri no. Dili ba gyud in town kay ang ato pong ginapalit diri dolyares po. Mahal kay mga palaliton ron diri. So you work hard para maka-earn, di ba? Yeah. Para maka-earn. Good. Ang last ako mga tana Mother is
unsa imong mamingawan sa Pilipinas sa tuwa? Siyempre, Mawa ang diri. akong family, kinatungkol ko yung mga family, akong nanay, nga buhit pa karon, akong mga anak na naagihapon dito, akong mga apo. Of course, my friends out there, nga mga happening. Nice. Wala diri sa, wala diri sa Lahira gid no, lahira gid no. Yeah. Mao na ito usa sa trade off no, ang layo ka ba? layo. Pagkaon Mother, sa may mga pagkaon nga mamingawan nimo nga Oh, nasa daghang to? kaayo, uy, perting daghanan, mga lauoy, diri di makalaoy ka, dili naman besko ang gulay. Labi na diri sa Minnesota no, walay Yeah. dagat, walay presko diri ka Yeah. seafood. So okay Mother nya, kita-kita na sa tong jamming unya ha. Okay. Salamat kay Mother nya. Sure. Babush. Babus. si para lumay. Sure ba? Nung tayo ay bata pa at ang galing-galing mong sumayaw, magkapugi manot tayo, magkahawa ka natin ang walang namalay-malay. Tinuruan mo ng puso ko ang ibig na tunay. Bro, ang ato ang natay guest karon diri saya ni from Davao. Yeah. Sa atong pangalan bro. Janday for short. Jan for short. So Jan, Jan. Jan Michael. So Jan from Davao, shout out sa mga taga Davao City B. Shout out sa taga Davao City, labi na sa kuan akong mga amigo diyan sa Davao. Boyfriend. You know bro, nakay question bro. Ang first question bro is what motivates you nga ma-abroad ka sa Amerika? Ang nag-motivate din sa ako kaya ako yung pangandoy nga di ko gusto nga pareho ra gyapon ko sa una nga kanang ora gusto ko nga moangat sa akong kinabuhi mo gyud nag-motivate ako mo gyud nagdagadagan pa kong gusto. Nice. So at least nakay drive ba no, sa mga kinabuhi. Gusto ko nga masinto mo gyud. Mga senso. Cool. So, ang ikaduha bro is unsa may mga ups and downs nga imong experience diri sa Amerika isip usa ka worker. Na ang sa apps daghan pero sige sa apps lang more ka dollars. Earn ka dollars. Daghan kay kwarta yung ma-convert mo sa Pilipinas. Pero at the same time mo spend po kag dollars diri. So dili pa sabot nga nag-work tag abroad dato ta automatic, di ba? Ay dili. Daghan pa kay bayad ka kag balay, bayad ka kag tax, kaya nimo nya. So you earn dollar at the same time you spend dollars. At mo na True. yung mga kanang common nga misconception nga di masabtan sa uban nga wala kasuway abroad gani. Diba? Makaingon sila kuyawa sa per oras, dakuha sa sila bindo tuwa sila kabalo nga. Ang Naghago ta diri. Oo, ang among field, i-spend magyapon ng mga diri. Tipid-tipid magyapon kay para. Gahago ta to earn the money, di ba? Oo, hago kung kain trabaho. Muna ang ups, daghay kwarta, ang down, mo spend ko. Daghay dollars, ang down, mo spend ko ka dollars. Ana ra. Ang imo ang kahago ko. Sakto ra po sa gibayad. Yun, perto yung habuan. Tinood gid. Hindi ko basta-basta ang trabaho. Agi jud nimo. So ang last na ko nga question mo bro is unsa imong tips ug advice sa mga aspiring nga butchers nga nagplano mo abroad? Ayaw gid mong pagkakawalag paglaom kay ang para sa ako kung namoy buhaton naagid may mabuhat pero wala mi mabuhat wala gid mi wala Naragi mo diha, di ba? wala gid mi mabuhat ana na So dili ra ta kutob sa pagampo, Oo. no? Atong kanang kuyugan o lihok ba? jud
No. Na may buhato, na may mabuhat. Pero wala may buhato, wala din na mabuhat. Ana lang, simple ba? Alright, salamat Jan from Davao. Bro, sa atong ikaduha nga higala diri is from Negros, Occidental, Oriental. Oriental. Si pangalan to do? Joshua. Joshua. So, Joshua, na ko'y pangalan mo Joshua. Kasi nag-motivate ni mo nga ma-abroad ka dito sa Amerika. First of all, utang. So, na kayo utang sa to ay, na-abroad ka? Dagan tang utang. Di ba? Normal na siya ang utang. Normal. Mga dato, mga pobre, nani utang. Saan mo tang dato? Nag-utang. Mas dagang utang pobre. Basta nag-utang. Labi na ta. So, mo na imo ang reason is utang din. Dili, ang motivation ako is makabayad sa utang. Makabayad sa utang. Kasi man, single ta, married, anak, kasi man, open to relationship, kasi man. Relating sa unang pangutana, single pa ta, kaya mo tayo kabayad pakasal. So, single pa ta sa karon, pero natay kabayad sa utang, pangminyo ta. Minyo na. Kasi man ay imong Muna yung plano, no? plano. Plano. Nice. So, ang ikaduha na ko wala na bro is sa mga ups and downs nimo while abroad ka. Sa mga nakita nimo nga mga negative and positive. Negative is wala kayat sa sawa. Wala yan siya? Wala kayat sa sawa. Positive is, ako sweldo, siyempre. Kabeta sa mga Panginoon sa kinabuhi. So, mga gina siya yung Wala siya. Negative, positive. Ay, katulong ang pumunta na bro is unsay imong kanang tips sa mga aspiring nga butcher? Mag-aspire mo nga butcher, ano pag-aspire nga butcher? Dali, pag-abot dali sa buon mo nga murag itoy, expect na lang mo daan. Dapat andam mo, anak. Anda mo, sa kung saan kakapoy, para sa pamilya. Wala nga siya. Nice. Para sa pamilya. Tapos pamilya. Ang tuson good, di ba? Salamat, bro. Bro, mayroon akong question sa'yo, bro. Teka. Taglit lang. Saglit lang. Tatagay muna Isa tayo. Isa muna lang. Isang ano muna dyan. Isang shot ng whiskey. Oh. Lupit ta. Oh. So, ganito dito, guys. Basta mga Pinoy, oh. Karaoke. Oh. Tapos shot, di ba? So, May bro, ibig mong malaman na yan. Naistorbo mo kami masyado sa pag-iinom eh. Ano ba yan? I'm so sorry na na-istorbo ko kayo. Meron akong question, bro. Kasi ba yan? ano eh, for the benefit of aspiring butchers ba? Sige. Okay. So, before I ask you some questions, pakilala muna tayo. Pangalan natin, taga saan? Ako nga po pala si Raymond Albiler. Raymond from Cavite ho. Cavite. Shoutout mo na yung mga taga Cavite dyan. Shoutout ho, lahat ng mga tropang etibak dyan. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay. Laki na pinamon. So, yung first question ko, bro. What motivates you na mag-abroad ka sa Amerika? Pare, kasi alam mo, pagka Amerika, kahit di sa Amerika, kahit sa anumang bansa, kasi yung money ang ano natin dyan, Number yung one. kita. Kasi Kita. mas more on sa lugar natin yun. Yun ang inaano natin. Mas parang unang Mag-a-advance pumapasok. tayo ng advance na mag-earn tayo, di ba? Mas malaki yung magiging income natin. Yes. Yun yung number one. So, ilang taon ka na or months dito sa Amerika? 1 year mahigit pa lang kami rito. 1 year may get. So, it's your first time na makaranas ng winter dito? Oo. So far, ano yung... Hindi pare, bali second time na. Nung unang dumating kami, magwi-winter time. Oh, okay. Naranasan namin si winter tapos naranasan namin si summer. Ngayon, ito yung second time na nag-winter. nag-winter, Oo, okay. putang na pare, pag naramdaman mo yung simula ng winter, matindi. Matindi. Mas unang pa rin sa naunang naramdaman namin. Mas matindi So, yung it's not easy, di ba? Oo. Isa yun sa mga downside yung pag-adapt sa weather aside sa culture, di ba? Oo, pare. Oo.
kung mag-iisip ka ng ibang bansa, di ba? Mag-ibang bansa ka. So, yung pangalawang question ko bro is ano yung mga downsides or advantage, disadvantage base sa experience mo nandito ka sa abroad? Yung mga pros and cons. Pros is kikita ka ng malaki rito. Because it's dollar, di ba? Oo, naman, siyempre. Nandito ka is yung parang easy ka na rin na... Yung culture, di ba? Oo. Diverse yung Oo. culture. Iba't iba, di ba? Marami kang makilala. Mexican, Oo. Americans. Parang So, maboost yung confidence mo dito. Oo. Kasi, iba't ibang culture, di ba? Nakakasalamuha mo The iba't ibang downside tao. is... Downside is... Para sa akin Para sa'yo. sa akin, Of course. yung snow time. Ayoko nun. Kasi tayo, Pilipino tayo. Very opposite. Oo. Very Hindi natin na masyadong naranasan sa Pilipinas yan. Pero, since nandito tayo, no choice tayo. Kailangan choice. nating... Kailangan tayong Oo, kumayod. labanan natin yun. Yung lamig. Oo. Di ba? Grabe talaga dito sa Minnesota. Pero since nakatagal na kami na 1 taon dito, nakayanan naman. Nasa sa inyo yun kung paano gagawin yung panglaban doon. Laban lang talaga. Oo. Third question bro is sa mga aspiring butcher na gusto mag-abroad, ano yung tips at advice mo? Wag niyong pigilan kung ano yung gusto niyo. Kung may opportunity na pumasok, dumating sa inyo, grab nyo nang i-grab. Wag na magdalawang isip pa. Oo, wag na. Minsan lang yan. Pag nandun na kayo, talagang makakayanan. Kung ano man pagsubok doon, mayayari nyo yun. Kayang-kaya yun. Kayang-kaya. Ano lang, nasa sa inyo ang kayo magsasabi pag nandun na kayo. Basta wag kayong matatakot na sumubok sa mga pangyayari. Go nang go lang. Chase your dreams. Yes. Naman po. Thank you so much bro. Rock and roll to the world. Lami na katong putahe. Dumagete style sa nido. Magiti paksiw. Paksyo. Dumagete style sa nawa na usapan ninyo guys. Aragon? Aragon. Spicy na siya. Option nga dumagete style paksyo. So bro, nakoy pangutana nimo bro, isip usa ka butcher ba abroad diri sa Amerika? Isa may nag-motivate nimo nga mo abroad ka sa Amerika? Siyempre, pamilya. Dahil sapod, napagay mga ako mga igsoon po, nga ipusad ko nga di po ginagig tambay mo Pilipinas mo do. Kapoy no? Apoy do. Ngawa ka income ba? Okay. Lahos sa Pogo, una dito ko sa Qatar. Oh, Qatar ka before Dua ka to tunga ko dito. 2.5 years ka sa Qatar and then Butcher Japon. oh, butcher. Una na ni eskwela mo gusto ko nag-training ko sa TESDA Bibs Corp. Shout out tayo sa Bibs Corp just Magito. Oh. So Daga na siya diyang nakalarga. pag humani mo sa Qatar bro, unsa may status nimo bro? Ni-reach din ka diri Wala, sa sa Dodo kay COVID manggod. okay. Nauli ko tungod kay na late nga nipano na sa akong ginikanan ba. Oh, condolence bro. Oh. Ito ni uli ako kay gamay kay pang-income dito po, nya init. So unsa may kuha nimo bro? Asa man ka og kanang idea or information nga gikan sa Qatar pwede di ka mo abroad diri sa Amerika? Asa man ka nakasagap og kuan? Daghan kong kailang nga nakalarga una nako, batch nako nga sa Bibs Corp. Batch nako nakalarga una ng Canada. Oh, Canada. Nang kuan bukan nila na parang nasuya ba nga apply ning Suway lang, oh. Pwede kumus pagsuway, di ba? Kaya Ginoo sa ato iro tambay Pilipinas do. No, Ginoo na dapat pud dayon So, pila naman ka years diri do sa Amerika do? nga 1 year o 4 ka bulan. So, 1 year and 4 months. So far sa imuhang experience diri sa Amerika do, unsa may mga ups and downs nga imong nasinati diri? Siyempre ang downs, homesick, natural, di ba? mingaw, pamilya, mingaw. Yes, dahil na good ang culture diri, di ba? Dahil ang apps na rin eh, pabor ka sa kwarta, Yes. income di dolyares, pero ang hindi mo makuha ng
sa income nimo kay imong trabaho po. Labi po tago. Dapat mo work hard juga dire. Oo. Earn more, you work hard for it, di ba? Sila juga permi. Sila juga permi diri. So, dili- Mabugay lain maduulan hindi mo Imong kapuban. yes. Makikibati na sakit sa imong lawas kanang kapoy ka. Tinood gyud na bro. Tinood. Pamilya, tawag gas Pinas, hindi kailan nimo makauban nimo diri. Wala imong matawag taon. Tinood gyud na bro. Swerte na kayo kay naa kay mga usa pud nga Pilipino diri ba. How much more sa uban nga ni abroad, OFW nga sila ra di ba? Tinuod. So dili siya sayon di ba? Dili lalim. Mo paghasil dito. Pero again, we do it for our kanang family o kanang sa future na to, di ba? Kay Mas Japon, sikat pa sa Pilipinas. Of course, naman ako galingon kay sa po ka ano po ka nang gagaw nga pagkatao ba sa Pilipinas na una ba? Ano tayo mga kaging mga kabuang, Yeah. lagi maayo. Mhm. Siyempre na undangan din nato, ito dito na ginawa sa rabi atong ginabuhi. Tinuod gyud. Lingawon. Tinood gyud bro. Lingawon. Tinood gyud. So bro, ikaw dili usap isip usa ka butcher bro. Kanang basin na nagtan-aw sa atong video ba nga aspiring butcher gani. Oh. Kanang i-explain daw sa ako bro kanang unsa ang butchering gyud diri sa Amerika gyud. Unsa man kanang mukatay ra ka diha, mo ihaw ra ka or unsa man based sa imong experience. Unsa man yung proseso diri gyud? Sa ako nakuhaan kanin. Siyempre, apply mo dyan mo agency no, nga inyong ilang gipakita kay butcher. Siyempre, interview mo na ito, na may mga kanang Skills. skills ko no, ano pa, kung ano may ito kutsilyo, may mga kapaktiso mo ito, kabalo mo. Siyempre, usaw na, importante na siya, importante ko ng IELTS, kung mo na yung sa pangita nga kuhan. Siyempre, di mo mag-expect nga butcher yun mo dali. Kay, ang planta dali, bahay man dyan mga department. So dako siya nga dako ang planta diri do. Bahay dyan mga department do. So by department do, i-explain na siya kung unsa ang mga departamento diri. Okay, una, ang barn. So na barn. Mga barn department. Siyempre, mga tao dyan, mga butcher na. Nya. So di na sila mukatay. Hindi sila magatay. Kay barman. Wala siya, mga baboy na mga buhi. Sila may mo-receive. Do baboy. Pag kumana na, musunod nga department na kill floor. Sila na yung katay. Sila na mo ihaw. Sila na yung ihaw na ito. Di mo man ipasa na sa uban departamento. Pag dagal ng baboy do, putol mo na, ihap mo ng karkas na. So, watak-watak na ng mga pisa na. Kanang hind leg, lahi na, mga department. So sa lakto nga pagka-istorya bro, every part sa karne bro nga ikatay Oh. is na dedicated nga team nga mo proseso ana. Do. So dili pasabot nga butcher ka mo dito ra ka lapa. Dili. Diba sa di ba? Depende kung asa ka ikutang sa itong employer. So sa imo nga part bro, unsa man sa imong trabaho bro, unsa man ka? Ako part, pag abot ko na ako diri, diretso ko kutsilyo. Mm. Dibon yung ganito. Skills yun ka, skills oh. Dibon yun, ang hubag yung kamot lagi. Tatay kaning, di mapiko ba kay sigara ga, naporma na yung kamot, bigilyo na. Ako to, di ko ang bugo, apply bugo ko, dawat sa bugo na, himo na tagbugon na rin ng leader sa department. Lead na ka sa marag department. Pero asol do, asol kayo sa bugo, pero kaya Dili lalim di ba? Dili lalim man trabaho ta isip usa ka OFW di ba? Di ba? Hustle hard ka. You have to earn it, di ba? Dili nga pasabot nga nata sa gawas, ayahay ta, di ba? Di lalim. Dili lalim gid. Income lagi po. Income gid. Income gid. Amo lagi na pinaka kuha niya to kanang murag atong gilaom ba ang income nga ni gawas ta para maka-income tag maayo, di ba? Dolyares. Pero dili pasabot nga gawas ta dato ta. Ay wala. Kay we spend dollars man sa, di ba? Di tinodo. Wala Diba? parehara pata sa trendo. Ang ato ra diri pabor ta kay sa kwan lagi sa income lagi. Pabor ko taga may diri. Salamat kay bro. Ya, salamat sa kay sa pagluto sa imong lamian nga Dubigat style, oh. Yeah. Oh, Wala ninyo na. Wara sapa na ninyo, wara ko do. Kapay sili na. Oh. Ay. Shoutout na ko sa akong kuhan nga. Tapos nakapag Inspire ni mo sa inspire ako bang abroad, awayaan guys si Padilla.
Sangguni, Julia. Akong nagtuol. Ito ano mo. Akong Gab. Yung soon to be. To be my phone. Phone, may hinawas. Phone. May kwarta. Oh. Ora na, do. Salamat kayo. Yes, yaay mo kalimot og subscribe sa Latagaw sa Amerika Yeah. para sa mga future nga videos diri sa kay na may dagang makita nga kuan po na may makaton ba nga unsa ang abroad, di ba? Unsa ang kinabuhi sa abroad? sa mga pag-process sa pag-abroad o kung sa'y kinabuhi sa abroad. Salamat kay bro niya. Salamat kasi imong kuan bro. Sa imong mga words. Pirading ba Oh, sapa na diha. Oh.